Wala ka na ng Marisalde. Marisalde kasi na kumpisa noon, siya kumuha. Tangina na. Tulog. Sila kagad, tulog sila sa motor niya. Mas 4.20. Tulog sila sa motor niya. Bumaha naman ang alam, sabi na kayo ng Jerry, tingnan niyo ng Jerry. Madali ka, hindi ka mababot sa akin. Basta wala ka ng trailer. Iwasan na ito, iwasan na niya. Pag-ubra ng puta ka na, tra. Mga to, bakit nakita ko ng puta yun ah. Kaya, Wala ko. itong mga tricycle na ito, mga tricycle na ito, nasa gitna pa oh. Bakit kayo dyan? Makita niyo yung kapatayan niyo. Bus kita sa FB. Dapat itong mga ito. Nandiyan pa yung ano. Sakyan, matulog. Ayun o. Dapat yan ng video mo. Ito ang sakyan ni DJ, ano ba? Yan. Disgrasya. Yung pangkuha yan. Ang sakyan ni DJ Bodega. Yan. Basta, Pero patay yan, pre. patay yan. Patay yan pa rin. Okay, no?